Ayan. At bahala naman nga. Ikot na naman tayo. Makapapalayo na naman yung way papunta doon kila Chinchin. Doon naman tayo dadaan sa Santo Domingo. Papunta ng La Opinion. Mapala yung bato. Municipal disaster. Yan o. Huwag na po daanan sa San Vicente, Bacolod Road simula ngayong gabi. Mataas na ang water level. Yan po. Ano? Ayan. Bukas kung pupunta tayo ng bato o kaya mamaya yung mga dadaan sa Bacolod, huwag na kayong duman kasi bahana. Delikado na. Ayan, baba muna tayo. At tan muna tayo dito sa may simbahan para makapag-ano man lang tayo. Makapagpasalamat sa araw-araw na pag-iingat sa atin. Simbahan ng Nabua. Nagka-parking yung sakyan. At dun sila nagpapa-inject. Diyan din ako nagpa-inject nung nakaraan. Nung nakagat ako ng pusa. Simbahan. Sarado, yung nasa gilid. Sarado din. Nabua. Kasi may ginagawa na naman ng panibago. Ewan ko ano gagawin dyan. Yung dating sa ano, dating may 7-Eleven. Yan, balik ulit ako din sa may sasakyan. Tinignan ko lang sila kung nagpapa-inject na. Ayun, nakapila, nandun sa taas. Hindi pa rin tumitila yung ulan. Mag-alas 12 na. Hindi ako napasok sa simbahan, sarado. Ay, balik-balik dito. Mag-edit muna tayo ng vlog. Yan, kain muna. Alas 2 na. Karamig taon. Kain daw muna, sabi nila. Alas 2 na. Nabua. Ha? Sino nga par? Panibagong vlog na naman to. Ata yun? Quarter to 1:52. At nakakain na tayo ng tanghalian. Kakain ko lang kasi yun nga, pumunta kami dun sa painjikan. Nagpa-inject na yung bata. Ano, kumusta na yung ano mo? Okay na? Ilang inject sa yung ginawa? 5 inject? Oh? Kayang-kaya mo yung sakit? Di na masakit? Nagutom yung bata. Kain ka lang, may tubig. Dapat pinili ka ng tubig. Walang tubig pala yung binili ni tita mo Lalo pag nainom ka dyan. Ayun, lakas pa rin ng ulan. Maghapon na po yung ulan. Muulan pa rin. At dyan pa rin sila sa taas. Dyan sa ano po, Capiarte. Hindi pa tapos. Habang naghihintay kami, pumunta na kami dun sa painjikan, animal bite. Tapos pag galing naman namin dyan sa ano, Capiarte, diretso na kami dun sa ospital para may labas na ngayon yung ano nila, yung lola nitong bata na to.
Grabe yung ulan, no? Traffic na dito sa Nabua. At ayun, wala pang baha dito sa Nabua ngayon. Pero yung iba sa Albay ay binabaha na. Sa Albay yung malakas na ulan. Dito wala pa. Kumbaga yung ulan dito maghapon na, pero hindi ganong malakas yung ulan. Yan. Ibig sabihin, pag malakas yung ulan sa Albay, kahit dito sa Kamsur mahina yung ulan, malamang doon sa Bacolod, San Vicente Road, shortcut papuntang Bato, alam na tataas yung tubig doon. Ang problema kasi yung tubig sa Albay walang ibang pinupuntahan yan, puro po yan pupunta doon sa lake. Kasi magkarugtong lang naman yung lake ng Bato at saka yung lake ng Albay. Isa lang yun, magkaisa lang yun. Doon din yung papunta. Grabe. Kurado doon sa bahay nila Chinchin, doon sa dating bahay nila ay baha na doon. Kasi nakita ko dito sa sa Facebook. Grabe na yung mga baha. Yung tricycle nga halos nakalahati na yung tubig doon sa kalsada. Dinadaanan ng mga tricycle. Yung ibang sakyan din na makakadaan. Ganon din dito sa Nabua. Pag malakas yung ulan dito, itong naanoan ko, napipistuan ko po ito ngayon, ay minsan naglalagpas to dito pag ulan lang. Pero pag bagyo, tulad nung Christine, yung bagyong Christine, talagang lagpas tao rito. Multicab, pampasahero. Pampasada yan. Ilang taon ka na, boy? 8 ka na? Anong grade ka na? Ha? 3. Grade 3. Matanda pala sa'yo yung anak ko. Bakit ka kinagat ng aso? Sinipa. Sinipa mo, kaya pala. Kaya pala kinagat siya ng aso. Yung alaga rin nilang aso, sinipa niya pala kasi. At kasi wag mong sisipain yung aso, kasi di ka naman kakagatin yan. Nasaktan pala yung aso. Ganun talaga mga bata, makulit. Ayun po, dito na ulit kami sa sa may Eriga. At okay na. Lalabas tayo yung nasa hospital. Bali, nasa 3K na lang yung babayaran nila na natira. At bili muna ako dito sa yun dyan ng ATF. Tumagas yung ATF dyan sa kotse. Doon sa power steering, matigas na yung makina niya, ay yung manubela niya. Ayun, wala akong nabiling ATF. Mamaya na lang siguro pag alis namin. Dito muna ako sa sasakyan para maghiga-higa. Hintay na lang ako na puntahan nila kung uuwi na ba. Ay, higa muna tayo dito. Matigas yung manubela. May tagas yung niya, sahos siguro yan. Tumatagas yung ATF. Ay, muna tayo. Yan, higa-higa muna dito sa loob. Pwedeng matulog. Lakas ng ulan pa rin. Grabe yung ulan. Tulog muna tayo dito. Ay, amoy. Higa muna. Yan. Maghapon na yung ulan. Ay. Lamig na panahon. Sana bukas wala nang ulan para makapagtrabaho na din kay Chinchin. Bilis ng gawa namin doon. Na kaagad,
magbibiga na, malapit na magbiga. Ito yun po sa ano, paliwanag ko lang doon kasi nababasa namin sa comment yung iba doon ano, kay doon sa vlog ni Vince may nag-comment na yun nga, kami daw dalawang magkapatid ay ano, kumbaga tanggalin na raw sa team kasi wala naman kaming naitutulong, puro lang naman daw kami ano, wala kaming skill. Yung paliwanag ko po doon ay ano, kung puro kami skill, wala nang maghahalo. Kawawa yan si Tilo, silang mag-isa. Tapos by content po kami. Oh. Yung iba nag-aasintada. Yun. Kaya kami, yun ang content namin. Halo, tulong kung saan pwedeng tulungan. Kaya nagtutulungan po yung team. Ganun po yun. Ang ano sana siguro ay ano, kung baga manood na lang po kayo sa mga viewers na iba na nagko-comment na kung ano-ano. Kung ano po, manood na lang po kayo kasi kami nagtatrabaho po kami dyan na wala kaming bayad yung araw namin dyan. Kumbaga kung manood po kayo, maraming salamat po sa inyo kasi lalo pag di kayo nag-skip ng patalastas, yun din po yung kita namin. Yun. Pero di po ako nagagalit sa ano, sa comment mo. Yung kumbaga, nagpapaliwanag lang po ako. Kasi, yan, kami tumutulong kami dyan sa mga nangangailangan na walang bayad sa araw. Kasi, oh, yan nga. Kami, walang bayad yung araw namin dyan. Pag nag-upload kami, dun na, kikita kami. Pero depende sa mga viewers kung hindi sila nag-skip ng padalastas. Kasi minsan kahit nga yung views namin mataas, minsan nga nag-aabot ng 3K views. Pero kung ini-skip, minsan sa isang video kinikita namin ay minsan $2, oh, $3. Magkano lang yung araw namin nun? Kung baga yung $1 ngayon ay ano kung magkano, kung 58 ata, 57. Wala kang 200. Tapos basta yun. Tapos ano naman, basta yun nga, wala kaming araw dyan. Tapos yung pagkain namin dyan ay tanghalian lang. Yun. Salamat sa mga sponsor nagbibigay sa pagkain namin. Wala kaming ano dyan, wala kaming hapunan. Pero yung trabaho namin ay construction. Kaya kumbaga kami, tumutulong lang kami sa mga nangangailangan na tao. Libre yung trabaho. Kaya sa mga ano, sa di nakakaintindi na iba, ano lang po, wag na po kayong magko-comment na kung ano-ano. Alam ko solid viewers kayo. Yung salamat po sa inyo. Yung papaliwanag lang kami. Ayan, si Tilo ay sinasawuran yan. Si Tilo sinasawuran siya. Hindi ko alam kung magkano sahod niyan kasi di naman kami nagpapasahod niyan. Wala ko alam. Ang ano ko dyan, ang alam ko lang ay sinasawuran siya. Wala akong alam kung magkano yung sahod niya. Ayan. Kasi nagbabasa rin kami sa mga comment eh. Kahit di naming vlog, alam ba, kung vlog nila, tumitingin din kami sa mga, lalo na ako, tinitingnan ko yung mga comment niyan, kung ano ba yung kailangan. So mahirap mag-construction na ganun. Eh sa arawan nga, magkano na yung ano, hindi ko alam kung magkano sahod na ngayon. Kasi nung ginagawa yung bahay na yung tinitirahan namin, yung bahay ng kapatid ni Mrs., kasi di naman sa amin yun. Tapos yung ginagawa yun, kami yung nag-asikaso nun, kami yung, kumbaga, kami yung pinagkatiwalaan ng kapatid niya, kami may hawak ng pera. Yung sahod namin dun sa, yung araw namin dun sa mga skill ay ano, 500.
Yung labor, di ka matandaan kung 350 ba yun o 400. Pero libre kain yun, lahat. Yan si Kuya Arnel, tanungin nyo kasi yan ang trabador namin dun eh. Yan si Kuya Arnel, 500 yung araw niyan. Tapos pagdating nila, papaalmusalin namin yan. Tanghalian, hapunan. Tapos bago sila umuwi, pinapakain pa namin yan bago umuwi ng mga alas 4. Kain yan. May ano pa yan, may pasigarilyo pa yan na libre. Ganon yung ano sa construction. Pero di ko naman sinasabi na ganon. Nagpapaliwanag lang ako sa ganyan. Nagtatrabaho nga kami na libre. Si mahirap kasi pag nakakabasa ka ng mga comment na kumbaga di naman nila alam kung ano yung diskarte namin dun. Sabing walang naitutulong. Ano ba yung tulong namin na ano, yung sa paghahalo na yan, di pa ba tulong yan? At sabi, palitan na lang daw. Sino ba ipapalit? Ganun lang po yun. Kaya kung puro kami skilled, di mag-aagawan kami sa pag-asintada niyan. Yung bawat grupo sa amin ay may kanya-kanyang kung saan yung position mo, yun ang content mo. At tapos kung halimbawa ako mahagip ko yung content nila, nagpapaalam muna ako na pwede ba ako na makahagip dyan o kaya pasensya na ako, nahagip ko. Ganun. Nagpapaalam ako sa kanila para respeto sa mga kasamahan. Kasi mahirap kasi kung yung content nila sila yung nagtatrabaho tapos kukunan ko tapos mauna pa akong mag-upload. Ako simula nung sumama ko sa grupo na yan ay bago ko nagbibideo, tatanong muna ako kung pwede na ba akong mag-upload, ganyan. Lalo pag nakakahagip ako ng gawa nila. Tapos pagdating kung saan ako po posisyon, saan ko ilalagay yung camera kasi puro kami vlogger eh. Hindi naman basta-basta ka dyan kukuha. Kaya ang ginagawa namin sa paghalo, yun na. Hitilo, pwede kong kunan. Ang paliwanag ko lang po. Hindi ako nagagalit. Gusto ko lang sagutin yung nabasa kong comment doon kay Vince na ganun. Si Pula at saka si Jason wala naman daw ginagawa. Di panoorin nyo po yung vlog ko para makita nyo kung may ginagawa ba ako o wala. Kasi sa pagpapala, alam ko sa sarili ko na may ginagawa ako. Pagpala, pagbigay sa kanila ng halo. Ganun lang po. At ayun, good vibes lang po tayo. At saka ano, 2025 na ngayon. Ay isang taon na rin akong tumutulong sa kanila. Sa paghukay ng bahay. Tulong po yun. Tulong yun. Hindi yung kakabasa ka na wala naman daw na itutulong. Mali po yung ano, yung nakikita nyo. Pero salamat at nanonood kayo sa vlog namin. Alam ko ay ano ka, supportive ka sa amin kasi nakikita mo lahat na ginagawa. Kasi ang mali lang yung hindi mo nakikita yung ginagawa namin. At ayun, sa nag-comment na yun, alam mo po kung sino ka. God bless po. God bless po sa iyo. Yun. At salamat sa mga solid na viewers, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Sa patuloy nyong pagtitiwala sa Timpaway, Kuya Noli Vlog. Maraming salamat po sa inyo. At yun, maulan pa dito sa Bicol. At ayun, naghihintay pa ako dun sa pinagtriban ko nga. Doon pa sila sa ospital, inaasikaso pa yung mga gamit. Mamaya lalabas na yun. Ano na siguro, mag alas 4 na. At itong sasakyan na to, iniram lang to nila. Iniram. Ito yung kutseng dinadala ko din minsan kay Kap, kay Kap. Bali, pinag-usapan nga ako nila na mag-drive. Na dapat kanina, paalis na ako, papunta na sana akong Bato. Kahit pumapatak-patak yung ulan para nandun tayo kung anong mayroon gagawin dun, makakatulong pa rin kahit umuulan. Kaso sabi nila
ay kung pwede, yun nga, nasabi ko dun sa vlog dun sa in-upload ko na nga na ano, nakiusap muna sila na i-drive ko muna sila kasi may lalakarin. Kasi kung maglalakad ka kasi yan sa ano ba, yung may na hospital, kung pa-commute ka, punta ka ng DSWD, punta ka man ng Kapierte o kung saan sa PhilHealth, mas lalong ano, matagal kasi magta-tricycle, palipat-lipat. Pero kung may sasakyan, diretso. Dami rin yung nabawas na babayaran nila. Halos inabot na lang ata ng 3K yung babayaran nila. At ayun, yun lang yung paliwanag ko sa mga sa viewers. Yung paliwanag ko lang po. Basta yun po, huwag kayong magagalit na yun sa sinabi ko. Yun. Basta alam namin may naitutulong kami dyan. At yung mga sponsor nga, di sila nagre-reklamo na mas may naitutulong, na mas may natutulong sila na marami. Kasi sila yung nagpapagawa dyan, sila yung gumagastos dyan. At abot naman kay Pula, yun, medyo magaling na si Pula, pero di pa niya kaya na magtrabaho na yung nga magpapawis kasi galing sa trangkaso. Kasi mas malala yan kung mabinat. Hindi naman sa kinakampihan ko si Pula, kasi baka sabihin nyo kinakampihan ko, kapatid ko yan, pinapaliwanag ko. Yun ang yung ano ko doon. At alam naman po yan ni Kuya Jojo, kasi si Kuya Jojo at si Pula ay nag-uusap sila. Nasabi naman ni Pula kung ano yung ano niya, ganito ganyan, ganon. Ayun, salamat kay Kuya Jojo na patuloy sa mga suporta sa Team Paway. At maraming salamat po, at marami ka na rin na itulong sa akin. Sa lahat po, Miss NYC, maraming salamat at marami na kayo na itulong sa akin. Ganon. Sa lahat ng mga sponsor, maraming po salamat sa inyo. Lahat po kayo. At doon sa nagbigay din sa amin nung ano, yung buta, helmet, inuulit ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpalain po sana po kayo ng Panginoon at ingatan kayo sa trabaho nyo. Yun. At ano ba yun? Wawala sa ano yung sasabihin ko na yun. Nakakabasa ko lang kasi dito yun dito ko sakyan, babasa ako yung comment dun sa kay Vicente, nakita ko palitan daw kami. Kung gusto nyo po kung palitan kami, kayo na lang pumalit sa amin. Kayo maglibor, ganun lang. Kayo na maglibor, tapos pwede kong umalis dyan, tapos kayo na lang po yung maglibor para maranasan nyo rin yung pagod ng isang libor na hindi yung skill. Kasi sa construction, ang pagod dyan ay libor. Yan ang napapagod niya, yung libor, kasi naghahakot. Inuutosan kung saan. Yung skill dun, kung saan yung pwesto niya, dun yan. Maghihintay kung ano yung dalhin ng libor. Basta yun po. At ayun, God bless po sa iyo. At yun, sana lagi malakas at huwag kayong magsawang manood sa vlog pa rin namin. Yun po, love you. At advance, belated Happy New Year and Happy Trekkings. Lakas ng ulan pa rin dito ko sa nakagaray ko dito sa parking area ng Gaisano Mall. At yun, sa isang araw, sabi nung asawa ko, sa isang araw, tinanong ko kagabi kung kailan kami papa CT scan. Sabi niya sa isang araw na lang. Kaya pag nagpa CT scan na kami ni Mrs. ay si Mrs. sasamahan ko,
ay mag-absent muna ako. Kasi yun ang importante ko. Tapos pagtapos na, balik naman ako dun sa trabaho. Kumbaga, nagpapauna na ako para pag bigla akong di nakapag-vlog dyan, baka sabihin na naman na nag-absent ng kung gusto mag-absent, absent. Yun. Pag nawala kami sa sa site, ibig sabihin may sarili din kaming lakad na importante. Tapos pag alis naman ng asawa ko, automatic yan daw papasok. Kasi unahin ko muna yung anak ko na nag-aaral, babantayan ko yan. At tapos yun nga, may kasama kami sa bahay na na paralyzed, si Bianan. Yun, kailangan may nagluluto tapos magbibigay ng pagkain. Hindi naman pwedeng iwanan yan dyan. Yung tindahan. Ayun. Ito lang yung yung content ko. Nagkaroon tuloy ako ng content. Maliwanag. Basta yun po salamat pa rin po sa comment nyo. At kumbaga nagkaroon ako ng content. Good vibes lang. Good vibes lang talaga. At yun nga, sabi nga, tiwala lang. Wala lang. Wala pa sila. Ganda ba itong sasakyan na to? Toyota Corolla. Mga sinauna pa pero ayos pa yung makina. Itong ulan na to, basta dito huminto, magdamag pa to ay sigurado. Ikot. Layo na naman ang biyahe ng Timpaway. Layo. Alam po, dito na ako sa loob ng ospital. Bali, pipikapin ko na yung pasyente na lalabas. Dito na. Then yan na yung pasyente. Dito na. At ito yung ospital. Yung pasyente. Palabas na. Yan, bili muna tayo ng ETF dito. Ayun, nakabili na ako ng ETF. Bali, ilagyan ko na 220 isa. 220 usad. Lagyan ko na. Baka bumigay. Nalagyan ko na ng ATF. Hira. Mura lang, 220. Yan, pauwi na. Traffic 424. Yan, dito na kami sa Nabwa. Pauwi na. Narugangan na tubig. Dagdag na yung tubig, oh. Bahanat. Bahanat sa kabato. Santo Domingo. Ayan, malapit na kami sa Bicol. Nagsusubad. May nalulan sa likod.
Nag-deliver ako ah. Igato. Yan ah. Nag-deliver ko. Kisa yun. Yan ako. Sino nag-deliver? Si Kogad Sidan. Ayan, dito na. Ayan, dito na ang sa Bicol. Nag-sniper ka na din. Oh no. Ay, At ayun mga par, at dito na nga ako sa bahay. At ayan. At baha na pala dun sa Bacolod. May abiso na yung bato. Municipal disaster. Yan o. Oh. Huwag na po daanan sa San Vicente, Bacolod Road simula ngayong gabi. Mataas na ang water level. Yan po. Ano? Ano? Ayan, bukas kung pupunta tayo ng bato o kaya mamaya yung mga dadaan sa Bacolod, wag na kayong duman kasi bahana. Delikado na. Ano? delikado na naman ako. Ano? Bakit? Managdahanap. Ano yan? Pero na yun. Ay, bahay na. Okay na to. Habang ko na to kanina. Sige na. Bahay na, bahay na. Bahay na. Sige kaya, salamat. Oo. Oo. Sige na. Yan yung yung anak nung dun sa hospital na kinuha ko. Binibigyan ako ng bayad. Mag-drive. Tulong na lang yun sa kanila. Hindi ko na kinuha. Sira na sana, sa tulo na adan. Yun, time check natin ay 6:20. 6:20 na, dito na sa bahay. At ayan, nagluluto yung asawa ko ng ulam. Prito. Prito. Luto ng ulam gabihan. Ay, ginabi na tayo. Ayan. Ayan. At baha na naman nga. Ikot na naman tayo. Mapapalayo na naman yung way papunta dun kila Chinchin. Doon naman tayo dadaan sa Santo Domingo. Papunta ng La Opinion. Mapapalayo. Yung dating 15 minutes lang yung biyahe, magiging mga kalahating oras yung biyahe natin papunta kila Chinchin. Ayan, at yun, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Bye bye, ingat po kayo palagi. Love you all. Bye bye.